Musta nga ta nila kay kun. Hawin nga ta plano na nga agawi dun. Din sa makalagi po. May itlog na kaya tong mga to? NANI?! Wala pa. Ayun! Tamang-tama! Busog na naman ako nito. Oh no! Huh? Kawawa naman si ate. Bakit pa kasi ayaw pa umuwi ni Kuya Andres? Mahirap din pala ang iwanan ng asawa. Ate? Ano yung iniisip-isip mo? Si kuya mo kasi, mukhang nakalimutan na kami. Saan ba kasi siya pumunta? Saan pa? Alam mo naman kung saan pumupunta yun. Oo, sigurado nandun na naman yung kila Baak. Ano ba yung hawak mo? Itlog, ate. Ganito kaya yung itlog ni Baak? Ang pamalay ko! Ba't sa akin mo tinatanong? Ikaw yung may experience Ako wala pa. Di mag-asawa ka na rin para ma-experience mo. Patingin nga yung itlog. Mukhang native to ah. Native ba yan, ate? Ibig sabihin, native din yung itlog ni Baak. Sa akin mo ba tinatanong? At saan ka ba nakakita ng itlog na native ng tao? Wala pa, kaya nga ako nagtatanong Malay mo naman, meron. Pumunta ka sa ibang bansa, baka sakaling makakita ka doon ng native na itlog. Ayoko dun, ate. Malalaki yung native nila dun. Ba't mo alam? Siguro nanonood ka. Hindi naman, ate. Napadaan lang yun sa wall ko. Ikaw, huwag ka manunod ng ganun ha. Masama yun. Hindi naman talaga, ate. Siya nga pala, nakapagsaing ka na ba? Hindi pa, ate. Oh, ano pang ginagawa mo dyan? Tanghali na. Pwede bang ikaw na lang muna yung magsaing, ate? May pupuntahan lang ako saglit. Bakit? Saan ka pupunta? Basta, akin na yung itlog, ate. Sige, bilisan mo ha. Wala akong kasama dito sa bahay. Sige, ate. Ganta ka lang Huwag ka Ate mo kasi lang malaglagawan, duduwata lang ang routing. Abay, nalakay at may busan. Nice. Dapat. Dapat. Tayo na, tinag. Hindi na, Tem. Na naman, hindi ko balutin. Kalau kita cukup nak. Punay ta itlog mo, red egg. Atit din na vitamins. Mau? Hindi pa nagapgal lang ako sa pansit kanto na, nagapgal pa sa itlog. Sumabik. Lagi masundol. Yahoo! Emma? Ako lagi masam. Yahoo! Zombie egg. Naisalat ni kalabugog ko. Ngayon namin Nice. Natangap. Nata. Sabi. Ngayon ka, tagutan ka. Bagan mo, nabigat ka ng teleponan. Talbot din na nga nata. Tagutan. Hello. Jesus Andres, President. Goodbye, Philippines. Oh no! Masabay. Nabitin na. Apo. Nagimas lagi mga dito balay mo. Silat ako may naldaw. Yeah, boy. Abay, itlog ko.
Alam na mo kita. Mang mga ano tayo, among dama itlog ko na eh. Pag hindi sa pwede itlog mo. Papakawang mga ayako sa itlog mo mo. Matawag ka na ako. Ito. Oh no! Ano pa naman? Ang taray si puta. Katining ang namin na eh. Ala. Kaya mo. Oh no! Hindi mas malam. Kontan. Ano lang? Hindi mas tira. Hey, lumabot na. Nagloko kan. Bayangin, lumabot yung motor. Pakto yung ganyan. Oh, sorry. Lumabot ko. Ay, ganyan. Sa tama mo. Mahang. Mas pala na ko. Mas pala na ko. Tabiyogam tinikod ko. Saan may atay? Sigayang titik-tik ya. Medyo umunog. Tak mo pa? Naman ito na. Hindi mo sa itlog-tik ko. Pantabangan. Nagkapupantabangan ako. Tawag na ako sa mga babae. Ha? Hindi ako sinidyan tinanong ko, Mark. Oh, solve mo na yun. Dami niya. Ay, apo, nagmayatam. Kurang pa eh. Sa pagluto ko, may saka ko lang. May sasako pa eh. Ito pa yun eh. Apo. Sol, naginaw ka ha. Ganaw din. Oh, Andres, napsok naman ay. So, amo maon, malpas amangan, alain tipungan, alagaan tikinan. Sige, sakto tayong bagam. Ngam, hindi ako magkita pinggan. Damdaman to, maturog tapay lang. Sige ka raw. Maturong tan. Yan ka to ya. Tatakilab pa na damdama. Yeah, boy.